Mga paps, welcome back to my YouTube channel, Bisaya TV. So ngayong araw, meron akong ituturo sa inyo kung paano ba magawa ng YouTube thumbnail. Pero before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. Tara, simulan na po tayo. Ang unang nyo pong gagawin ay punta pa kayo sa Play Store. Click po natin si Play Store. And then, i-search po natin si Pixel, ayan po, si Pixellab Text on Pictures. So, click po natin yan or install po nyo sa inyong mga cellphone. Then after nyo na-install, punta po kayo sa application ni Pixellab. Ayan, so click po natin, ito si Pixellab. So click po natin yan. And then, so mapupunta po kayo dito. Ito po yung sample. Ito po yung first na makikita nyo. So paano ba siya gawin? So, ang first po natin is maglagay po tayo ng background. So, kung gusto nyo hindi na kayo maglagay ng background, pwede din po. Pero kung gusto nyo lagyan, pwede rin, mas mabuti. So, ito po yung may mga sample po dito sa ilalim kung ano po yung gusto nyong ilagay. Yan po. Click nyo lang po yan. So, automatic mag-change po yan ng mga design. Ayan po. So, yan. So, and then, sample dito 3D text. So, yan po yung sample. So, ngayon, ilagay po natin yung text. I-edit po natin siya. So click nyo lang po itong pin sign sa taas. Ito mga paps, ayan. So, i-click po natin yan. Then, punta po tayo sa edit. Itong pin sign, another na naman. So, i-click natin sa pin sign. Then, dito na tayo maglagay ng ating gustong title or YouTube thumbnail. So, lagay po natin. Depende po sa inyo. Pwede small letter and then pwede po big letter. So, sample. Lagyan natin yung sample. Yan po. And then, okay. Click lang natin po yung okay. Kung tapos na po kayo mag-edit, ito po yung lalabas. Yan po. So, ngayon, kung gusto nyo i-resize yung background, so, punta po kayo dito. And then, punta kayo sa image size. Ayan po. Click po natin yan. And then, kasi naka-custom siya, ilagay po natin siya sa tamang size. Ayan po. So, pag-click po ninyo ng arrow, so may makikita po kayo dito sa baba. Ayan po, yan po yung mga tawag doon, yung mga size. Meron Facebook, merong YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, Globe Plus cover photo, and Twitter header size. And then, since ang gagawin po natin is YouTube thumbnail, so i-click po natin yan. Ayan. So, yan po. 16 by 9 po yung size. Then, click nyo pa yung okay. So, yan po. And then, ito na po yung kalabasan. So, yan na po yung size. Ngayon, i-edit po natin yung text. Paano ba mag-edit ng text? So, i-click nyo po yung ito po yung A na sign sa baba. It means edit text po yan. Then, punta po kayo sa edit. So, sample kung mag-change kayo ng design. So, i-click nyo po yung styles. Ito po, ito. Click nyo po yan. Then, then browse. Then, ito po, may mga sample po dyan. So, pwede po kayo makapili ng gusto nyong design sa inyong text. Sample ito. Ayan. Ayan po. So, ayan. So, ngayon, gagawin natin is small natin siya. Gawin natin siyang small. So, click nyo lang po yan. Then, lagay po natin dyan sa gitna. Okay? So, kung gusto nyo pong lagyan ng mga additional na design, so, dito sa baba po, kompleto po yun lahat. Merong color, yan po, may mga size, yan po. So, try natin, change po natin yung color, then, mapupunta pa kayo dito sa baba. Ayan po, pwede ganito, pwede ganyan, ganyan. So, depende po sa inyo. So, like, and then dito sa baba, mga paps, no, meron din siyang, tawag doon, may guide siya kung saan yung, kung anong letter ang gusto nyong i-change. Yan po. So, pwede ganyan, ganyan. So, depende po sa inyo. Ayan po. Sample, ito na lang po, green. Ito, black and green. Yan po. So, pag okay na, so, i-click nyo lang po yung plus sign. Yung check, it means done. Then, lagyan po natin siya ng
yung mostly ginagawa ng lahat to background. So yan, enable po natin. Yan po, may mga background kayo. Yan, so pwede mo siyang gawin dito mga paps, no? Pwede kayo mag-explore. Ayan, so ayan, kunyari ito. Ayan, so pag nakapili na kayo ng background, so click yes. Then lagyan natin siya ng stroke. Or wala na lang stroke, itong shadow na lang. So shadow sa gilid po ng ayan, so may mga shadow siya mga paps, no? Kung nakikita nyo, ayan. So kung na-observe nyo, ayan. Click natin, white na lang para mas makita. So click natin yung plus sign. Then stroke, kung gusto nyo lagyan ng stroke, pwede din po. So kulay green, ganyan, ayan. Mga ganyan, kunyari, ayan, may white. Ayan, ayan, sample. Para mas maganda po yung appearance ng ating YouTube thumbnail. Yan po. So, sample lang po ito mga paps, pero pwede po kayong magawa ng inyong sariling YouTube thumbnail. So, click nyo lang po yung check kung nakatapos na po kayo ng pag-edit. Then ngayon, sample, nagbago yung isip nyo, pwede nyo change yung background. So, punta pa kayo dito. Ayan po. So, may mga background. Ayan po sa baba. Pero take note mga paps, huwag nyo isaling click yung text nyo. Kasi ang mangyari, maulit po yan or mabura po yan lahat ng ginagawa nyo kasi mag-back to original siya. Pero pwede din siya i-lock. So, i-click nyo po yung sign na yan. So, pwede din siya ikandado para hindi talaga siya makukuha. Ayan. So, sample. Ayan po. Tapos na tayong mag-edit. So, ngayon, punta tayo sa save na po natin siya. Ayan. Then, save project. Then, save to gallery. So, yun. So, sample natapos na yun mga paps. So, makikita nyo po yan dito sa inyong picture. Then, album. Then, dito sa others. Ito po. So, ito po yung ayan po. So, yan po yung ginagawa po natin kanina. So, ngayon, paano natin i-change yung ating YouTube thumbnail? So, first, dapat meron po kayo nito or kung wala pa kayo dito, so, dapat mag-download po kayo ng YT Studio. Ayan po. And then, take note lang po, dapat ang yung YouTube channel is dapat naka-verify na siya. Kasi pag hindi pa siya verify, ang mangyari po niyan, hindi po talaga ma-change yung ating YouTube thumbnail. Okay? So, ngayon, i-click nyo po natin si YT Studio. Ayan. Then, hanap po kayo ng mga previous na video nyo dito sa baba. Sample ito. Ito yung mga latest na ina-upload ko. Ayan. So, click po natin yan. And then, meron po kayong makikita dito na pin sign. Ayan po. So, i-click nyo lang po yung ayan. Pen sign. Then, another pen sign. Ayan po. Click po yan. And then, ito nyo po yung makikita nyo. Ayan. So, ngayon po ito yung thumbnail nyo na previous, then pwede nyo siyang i-change. So, i-click nyo lang po yung change. Then, mapupunta po tayo sa ating gallery. So, sa ating gallery, ito po yung makikita nyo. So, hindi siya masyadong kita, pero ito po yung first na ginagawa natin. Yung number 1 po, ito po. Ito po talaga yun. Ayan, ayan po. So, yun, nakikita nyo, sample. So, i-click nyo lang po yan. Since ako, meron na po akong sample na lang po natin. So, i-click natin lang, select. Ayan, ito yung magiging ano nyo po, yung YouTube thumbnail nyo. Then, after po nyo na nakuha na o na-set na, so, i-click nyo lang po yung select. So, since ako po, meron naman, i-discard ko na lang po. So, ito yung YouTube thumbnail ko. And then, click nyo lang po yung save. Ito po yung save sa taas. Ayan po. So, pag na-click nyo lang po yan, so automatic po, makikita nyo sa inyong YouTube channel, yun na po yung mga thumbnail nyo na makikita. Ayan po. So, ito na po yung makikita nyo. Yung ito po, ayan. So, kung makikita nyo, yan yung first na makikita na inyong sariling viewers. Okay? So, hopefully mga paps na nakuha nyo ang ating tinuturo ngayon. Hopefully nakatulong po sa inyo kung baguhan po kayo sa inyong YouTube channel. So
subaybay lang po kayo sa aking mga video para matulungan ko po kayo. And then comment na lang din po kung gusto nyong meron tayong mga hindi nyo pa nalalaman. So gagawin ko po yung best ko para matulungan ko po kayo. Maraming salamat po sa pag-watch ng aking video. Thank you so much and bye-bye!